Ay na sige hila kay ikaw may nasakpan. Ilo na kay singit-singit pas pasanan lang eh singit-singit sa dalanan nga ikay nagawat. Tindog ano mangawat manggod. Sige dito. Dito sa dito. Pasana. Ya singit ako yung nangawat o binangay. Kamu rin alalay niya ha. Punita kayo na ba? Punita na yun ha. Eh malakaw ko. Sige. Sana. Singkit. Kusog. Singkit o kusog. Hindi naman ako malumabasa na ba? Singkit o kusog. Nakasalingan! Hindi na nakamusog! Hindi na nakamangawasak sa akin! Ako na eh! Ayoko na sundong kayo na nangawasak sa akin! Iris eh! Asa mo ba?